Pero pakiusap lamang ho natin, doon po sa mga kababayan natin, I am sure within the next few hours, mababasa po nila itong mga reports ho ninyo. Kung kayo po ay mga tiga DFA dyan, tiga Embahada, kayo po ay tiga DMW, kayo po ay OWA, parang awa nyo na. Kayo po, ika nga ang takbuhan ngayon. Kayo po ang representative ng gobyerno natin. Trabaho nyo dyan, asikasuhin ninyo yung mga kababayan natin. Kailangan nila ng moral support at this very moment. Ngayon, kung tatawag sila sa telepono at wala kayo dyan, ano na lang? Di ba? Paano na lamang ho? Magtatanong sila, gusto na namin evacuate, wala silang makausap. Sino kakausapin? Nakaka-demoralize. Takot na takot ka na nga dahil may mga bomba dyan. Gusto mong hingi ka ng tulong sa gobyerno. Nakakahiya naman. This should be your shining moment. Kayo dyan sa DFA, DMW at saka OWA sa ibang bansa. Kailangan kayo ng mga kababayan natin. Gawin ninyo ang trabaho ninyo. Hindi yung magpasarap-sarap lang kayo dyan nung walang gera. Nandiyan kayo sa Dubai, pasyal dito, pasyal doon, may mga allowances. Ngayon, gera na, kasama sa trabaho ninyo yan. Yan yung sinasabing hazards of your trade. Ayan yung mga delikado. Ngayong gera, mawawala kayo? Sumagot kayo, wala tayong magagawa. Baka tamaan nyo. Yan ang trabaho ninyo, di ba? Baka tamaan ng bomba ang embahada. Wala tayong magagawa. That is your job. Oh. Do your job kasi itong mga kababayan natin, they need the government's help. Kayo ang gobyerno dyan. Oh, you represent the Republic of the Philippines. Kailangan ng mga OFW natin, 2 million sila dyan, needs the government help. They need the help of the government. Kailangan yung tumulong. 24/7 sabi ng Pangulo, dapat kayo bukas. Hindi yung, kung hindi pa tatawag dito, kung hindi pa tatawag mga senador, tsaka pa lang kayo bubuksan ninyo mga telepono ninyo. Para saan pa? Kailangan po kayo ngayon, ipakita nyo ho yung inyong trabaho. Kung natatakot kayo, pag hupa ito, lumayas kayo dyan, mag-resign kayo lahat. Wala naman kayong mga silbi. I understand, natatakot lahat po tayo. Pinili nyo ho yan eh. Hindi ba ninyo naisip yan? Nagtrabaho kayo sa DFA, hindi nyo nakita, baka magkagera. Pumasok kayo sa DMW, na-deploy kayo dyan. O, pumasok kayo sa OWA, madideploy kayo sa abroad, o may gera. Ano ngayon? Pati kayo magtatago. Wala tayong magagawa. Yan ang trabaho na pinili ninyo, so panindigan na ninyo. Magtrabaho kayo ngayon, kailangan kayo ng mga OFW.